Santa Teresa. Santa Teresa na. Dito kami ngayon sa ano, may Santa Teresa. Inaantay ko yung bayaw ko. Ano? Santa Teresa? Ha? Teresa lang. Ayun, nagkawalaan pa kami mga ka-rides ng bayaw ko. Nasaan ba yun siya? Saan? Saan? Ayun. Hindi namin kinakita doon. Saan na yan doon? Nasa gilid lang ng kalsada. Ang dami nakahilira doon. Mga nakaparada din ng motor. Mga anim. Sa harap kayo? Oo. Okay. Sabi ko sa harap kami. Dito kami sa side na kami. Tara. Sabi ko, Nagkawalaan. Pero dito sila ni Agi. oh, dito sa Hi vlog. Hi, vlog. Hi vlog. Yung mga ka-rides do. Hindi tayo natuloy sa Bicol dahil may ano tayo. May problema tayo. Patid. Kaya nanin ako niya mabiyaan yun, yung tiket na kayo. Patudyan ko kayo na rin. Road ng kilid. Sayang, nasa tubangan ay. May tao sa harap. May tao sa tubangan. Ay, may tricycle. Babaw. Kapatid. Gusto mo pakilid ang atong tricycle, oh. Ha? Ano? Lunch ka?
ganun na ulam. Ang pag-raip. Lang. Sige. Hindi ka na. Ipit. Dira. Alam mo Kain. guys. Kain muna. Kain tayo, kain. Wala pa naman. Kain tayo, kain. Naamoy ko na yung sayo. Yan, tapos na kami kumain mga ka-rides. 2 oras pa pala yung babiyahin namin. Kami dati. Yan, update na. Yan, palis na kami mga ka-rides. 2 oras pa. Ayun na tayo. Hoy, dandan lang, busog pa. At malubak dito. Tapos na kaming magpagas. Tara. Ay, dilim dito. Hindi, sakwa pa man to. Ha? Papuntang pa naman to, Bitukang Manok. Wala, takapot pa dito. Sa may Bitukang Manok man to. Ha? Sa may Bitukang Manok, banda. Sa Pasaka. Oo. Dili, dito mo. Patong di. Pagbuta kay magsuot, patakapote. Doang. Di Ramit lang dilig. Dito to sa kuan, Pagsanghan banda. Bakit?
akin nakita ang putol. Ilam? Ha? Mabitak? Ang mura. 24/7 na din, di ba? Wala 24 hours po na. Ang mga katumbalig ba? Mga pasalubong. Daan muna kami ng Alpha Mart na haray. At kami ay bibili ng tubig. Ika na lang. Kaliwa na kayo mga karay. Ah. Bigyan mo hunong. Ayaw talaga huminto. Ah, grabe, bangat. Grabe pang to. Grabe. Baktas ka bakal. Grabe. May pahon. Di ka na makita mga ka-rides no kasi madilim. Walang tao dito. Ha? Basta si ganun mo alam. Marami tahon. Kahit maliwanag yung ano ko. Nakanutok sakit. Tulayan talaga kung patay ang suga. Tanawan ako suga nila kuya ba. Kaso kasi mabulasok noon.
looking. Pabalik. Ang dilim dito. Delikado to dito na kung basa. Delikado kung basa. Kay di ba pa gilid? Mas light. Wala, hirap na yung ano. Kasi mga karide, grabe, sobrang pahon, hindi lang halata. Labog malap. Ang problema na ito bukas.
ma. Pagbaon tag tubig. Butas pala yun to eh. Oh, rakot. Dapat pala, ano? Tumata dito. Dapat. Paliwanag. Simentado. Dili nakahay. Nakahay na ka ng blow. Ay. Malamig na dito. Woo! Ganda na. Dapat ulit ang medyo hayag pa. May hangkas. Checkpoint. Daming bahay oh, lalaki pa. Pero yung daan, grabe. Dito sa Dito. unang Lakaw, wapay kalsada karon, wapay kalsada. Hindi yun, dapat na eh. Ako natutulog dati oh. Ano na, lumang. Crossroad ka Dito dito. na to Infanta. Infanta Quezon? Yung kalsada na yun. Lalakad tayo singkit, mga 40 minutes. Oh my God.
Mga ka-rides pag walang ilaw ha. Grabe, dilim oh. Walang makita. Wait lang, wait lang. May signal dito? So yung mga ka-rides, dito na kami sa bundok. May bunga? Sobrang dilim nga lang. Magtatayo na lang kami ng tent dito sa labas. Hindi na kami sa kubo matutulog. Yan. Kaya, hi mga guys! Pag nagpatay ng ilaw, oh, wala kang makita. Aul na singkit. Ha? Gating aul. Awul? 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 Yan. Awul. Yan. Kaya basta siya. Kaya mo nga niya? Sobrang dilim mga rides na. Update na lang ako bukas kasi hindi na ako nakapag-vlog dahil yung nakikita natin puro na lang naman kalsada. Mga rides, oh. Pero ganda dito. Bundok talaga. Halos walang tao tapos ang liit lang ng kubo. Yan oh. Kadayamon man niyo. Kare siya wala nito gidari. Taga pero kan di pa ni pure na mako. Tapos wala kaming ilaw. So update na lang. Ayan, ano tayo nagsiga. Ano po kayo punda? Hindi kumanap eh. Ito yung tubig na bit-bit mo. Ito yung maliit. Ang baso nandun ko. Ay mga rides. Oh. Bonfire tapos doon tayo. Pero kung buntag, wag na no, nag-moist na. Bogla oy. Man mag-jammer ron. Karang di gi-jammer. Grabe tugnaw dire. Mutang. Mahulog si buhaton. Morning guys, ito na pala yung view natin nakita kagabi. Ayun na po. Yan, malit na kubo. Bundok na bundok. Ay, nagluluto na dito. Yan, dito lang tayo sa tent. Yung view. Yan guys, no, kagabi medyo mainit pa. Pero nung madaling araw naman, ang lamig na. Goal. Wala tayo doon doon makakabog sa pero. Ay wala. Saan panahon? Oo, dapat ini napako. Oh, bukalan ng tubig. Ay hindi ko na nadala. Natubo na yung mga luya ko at saka luyang dilaw oh. Tulugay. Napicture mo na si Jubel dyan sa loob ng tent. Picture mo si Jubilo. Hi guys. Oh ano? Yan. Welcome sa Nasyak. Naka. Nasyak lang to. Bit mo naman yung mga sinakpay mo dada. Ano ba yan? Oh, namin ako na bulad na ba? Ako na ka. Di ka, sambuang ka. Ha? Di ka sambuang ka. Dala ni Arlene. Kawan may dyan eh. Gibit-bit na ko dyan eh. Hindi ako pagkaon. Parito ko gamay bulad. Grabe. Rights, ato na ta. Mga kauban. Punta na yung ilog. Kaya mo yung nakaw nagkuhag giluti. Dire. Dila may gatudlo na. Tara na. Guys, welcome. Ha? Ligo Mili. Ligo po kami sa ilog. Pakita namin sa inyo ang ilog ng sakop po ng Impanta Quezon. Sakop. Mayroon din po kami dito sa Pakil. Pero hindi muna kami doon pupunta. Next time ho, papakita namin sa inyo. Pagbalik. Yan. Tour guide natin yan guys. Tour guide. Oh, nindot na balay oh. Asan? Huh? Wala pitano. Wala, tigay na wala na yun. Kaya kung napa na, pag-upat na muna sa... Guys, welcome to my vlogs. Kuna, ha? Sa ano daw, tubog. Ito yun, napababa. Di ako nakapag-vlog sa ano papunta dito dahil hindi ako nagdala ng helmet. Kasi sabi malapit lang. Tapos ang dulas pa ng kalsada. Yung angkas ko naman may bit na manok.
Yan. Kahit walang manonood nito. Sige lang. Ganda naman po. Uuwi sila ate kasi mag-election sa Lunes. Daming puno. Lunis, linggo ang eleksyon palagi. Yan. Lunis ngayon? 14? Well, Yan ba? Ang alam ko, 14. At least tatag mo. Yun lang. Ito na mga karay. Yan o, may mga tao. kahit madami pala, okay na. Hindi naman siya gaano karaming tao. Saan ba? Asa this? Saan ba? Yan o. Ay, yung sushi chicken. Diba? Parang nakakalungkot ka naman ng hawi. Yung silang din. Kasi sabi nila matigas ko ito. Kasi mga ilang oras yung pakurian niya tapos ang Ito. Kaso medyo maraming tao. Pero dati daw yung bayaw ko pumupunta dito ay unti lang yung tao. Pero ngayon, syempre mahal na araw. Maraming pumupunta tapos nagka-issue pa. Dahil wala pala ang bayad dito. Tapos ngayon may naniningil 15 per head. Kasi panlinis daw. Ang problema, daming basura. Kaya yung ginawa namin, sinunog na lang. Malalim na pala dito. Hindi yan nababasa. Sikat sa katawan. So, kan kalayo? Pwede na po. Eh, pero kung i-zoom mo, long press naman eh. Tapos, yan dito. Dasalok mama. Dasalok mama. Binalibag ka? Iyak ka eh. Tinapon ba naman siya eh? May mababaw nga. Malalim pero may mababaw. Nahulog yung mangwa eh. Apa pa? Hindi ko mukha na napisip.
Daming taong parating oh. Kaya kinalamas guys. Eh, vlog. Tapos kami tubig. Ano? Di ka daw namamasa. Manood ka sa YouTube, tangina. Sige, pasok. Pasok. Yung mga rides sa pauwi na kami. Sobrang init. Pero okay lang, basa naman kami. Tapos na kami dito. Hala kong skin. Wow! Ang ganda ng May view. skin. Oo na. Oh, video. Para po nimog na ako eh. Hinahinay lang. Yan, mag-hinahinay lang. Nandito ka siya, ngayon na ako. Ako na. Welcome to na siya. Dili mo yung makahubukan ng banoglam. Rough road pa na. Asan sila? Sa likod. Masag din na sila. O may lain dalawa. Wala, nasunog na akong skin. Wala. Uy, lugsuhan ba kayo mo deh? Oh my God. Hinailang yun dong. Ay, Eh? kayo na. Okay. Hindi, nakuha na ba na ba? Nagkaprino ko, pero Hinailang yun dong. Basta haita namang yun ang picture. Oo. Oh my God. True, limpyo. Minapit to. Limpyo. Oo. Mapay ibabaw. Naka-ultras na din eh. Ha? Oh. Tabo. Yeah. Woohoo!
Rough road. Yeah. Tama na? Ha? O, sipat yan. Ha? Sipat yan ah. Haway na. Diretso. Asa sila? Nasa sa likod lagi. Wala may shortcut para mauna. Palit ng shampoo. Ako idalag shampoo. Wala na tayo sa siya sa balan. Hmm. Diretso di ba? Yang iba dari kanina? Labo na inindot dito oh. Bro. Bro. Tara. Gunung tadi ya. Ambil na tubig lang. Hang? Ambil na tubig. Kay, di na makapit? Medyo taas na. Wait mo. Wait. Lab, naka-schedule ka, Ugma? Oo. Domingo. Walay Domingo lab. Wala sila ilab ng kaya habulin pa akong tawagan X-ray tsaka ECG. Ako na mag-x-ray. Ulul. My eyes is so powerful. O di ako na lang, ihatod lang ko dito sa sakayan. Magsakay lang, mag-commute lang ko. Sakayan. Dito sa baba. May bus man daw. Bus? Nasaan ba? O kaya jeep. Cutting trip ko. No way. I'll bring you home. Alright? Alright? Kirim ka ng utang oh. O bala sila kasi may utang sila bayad. Diretso ta. Diretso ka, wala kita tayo utang diha. Tatay utang sila to. Ay, pa. Oo. Ay, Oo ne. Okay na. dire na. Ay, tahulat.
Yan, hapon na mga ka-rides. Yan, hapon na mga ka-rides na. Alas 6, pauwi na rin kami mamaya. Susul lang ano. Yung mga ka-rides, pauwi na kami. Yung kasama namin. Idagdag ko palang kung Yan, malapit na kami sa bahay mga ka-rides. Ngayon na ako nag-vlog.